Hey guys! Another day, another destination. So, guys, time check. It's 8 a.m. Sakto, oras na para mag-almusal. Kain muna tayo. Ano gusto mong kainin, ikaw? Crave ako ng suman. Perfect siya kasi may kilala ako. Nasa bandang Pandakagi Resettlement siya. Sikat na sikat silang gumagawa ng suman tili or mas kilalang suman Pandakagi, guys. So, G ka? G! G! Let's go! G? G! G? G! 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 So, hi guys! Nandito tayo ngayon sa Pandakagi Resettlement dito sa Mexico, Pampanga. Yes, just nabalitaan nga natin na dito sa lugar na to ay mayroong matagal nang gumagawa ng suman. At hindi lang yan, masarap daw at talagang pinipilahan daw tong suman na to. So ano, try natin? G ka ba? Of course! G! Nandito tayo ngayon, kasama natin si Nanay Bellas, ang owner ng Bellas Suman or ang tinatawag na Suman Tili or mas kilala bilang Sumang Pandakagi. Ayan. Ayun na, nakita nga po natin ngayon dito, sobrang dami nyo na pong nagagawang suman. Pero for sure, curious yung mga audience natin. Kailan po ba nagsimula ito pong Bellas Suman? Noong October 3, 1995, dito sa Pandakagi. Kung minsan, pagka-araw ng Lunes hanggang Huwebes, mga kulang sa 2,000 pieces. And then, Sabado, Linggo, kung minsan 3,000, ganun. Sa ganung ano po, sa 2,000 to 3,000 pieces, from anong oras po kayo nag-i-start? Nag-start kami 5:30 a.m. Tapos, natatapos kami ng 9:30 or 10, ganun. Mamaya babalikan natin si Nanay, pero ikot muna tayo at alamin natin kung paano nga ba yung proseso ng paggawa ng suman. So, G! So guys, ngayon tignan natin kung ano ba ang pinakaunang proseso ng paggawa ng suman tili or mas makilalang sumang pandakagi. So let's go! Ito po yung latik, tama po. Paghahalo nyo po siya, kumbaga sabay po siyang lulutuin na. Yung po bang unang piga yung kinukuha? Opo, yung unang piga po. Doon sa mismong nyug na yon, kompleto na siya. So ilang minutes po or oras bago siya maluto? Ito dito mga 1 oras. Ay, matagal din pala. Tapos ito dito, 2 to 3 hours. Ano po kasi ito yung malagkit. 3 hours po siya na niluluto. Tapos ito po 1 hour. Tapos po, pag pinagsama na sila, Mga 1 oras din po. Tapos ang mahirap pa doon, di mo sila pwedeng iwanan. kasi pag iniwan mo masusunog. Mag-iiba yung lasa kapag ka nasunog yung... Ako naiiyak. Sana all hindi pwedeng iwanan, no? Ganun. So, parang gusto ko na lang maging suman. Malagkit. Ito yung first step niya. So, magluluto ng latik. Ito naman yung malagkit. And then after nun, pag-combine sila, lulutuin ulit for another 1 hour. Pero just ang tanong ko sa'yo, ikaw pag kumakain ka ng suman, ano yung usually na sausawan mo? Sa bahay kasi nasanay kami na sugar. Oo, kayo? Sa amin, sa Malabon, ang layo nang napuntahan. Gumagamit kami ng garbanzos or beans. Kasi matamis siya. Tapos kung hindi pa sweetened yung suman, usually ginagawa yung pagpasko nga sa amin. Pero kanina nakwento ni Nanay Belia, dati ang suman, kinakain siya tuwing Pasko. Pero ngayon, any time of the year and any time of the day. Parang morning, merienda, dinner, at midnights na. Wow, nag-extend. So yun guys, pwede siya anytime. So ang next natin titignan ay kung paano naman yung pagbabalot ng suman. So guys, nandito na tayo ngayon sa second to the last na process ng paggawa ng suman tili or mas kilala sa sumang pandakagi. So ngayon makakasama ulit natin si Nanay Belia para turuan tayo ng tamang proseso ng paggawa ng suman. So Nay, ayan, kayo po ang magiging guide namin. Tapos ito, hindi pwedeng nakabaliktad niya. Kailangan nakaganyan. Sorry po. So si Nanay, tansyan-tansyan niya na talaga kung gaano karami ba yung suman.
bilis na. 10, 9, ay, wow, bilis. Ah, ganun lang pala. Sige, try natin pag tayo yung kukuha. Yan. Ah, sige, Tumayo. go. Paano kung matatansya? Kulang po ba? Paano malalaman pag Opo. kulang pa or sapat na? So, ito po pwede na to? Or kailangan pa pong dagdagan? Ito po, pwede po ito. Ah, malaki po ito. Kung ibebenta ko po ito, magkano po ito? Mga 50 siguro yan. Ang dami 50 to, lugi, palugi daw to. May timer tayo. 10, 9, 8, 7. Tapos po, Ipopol mo lang ng gano'n. parang baliktad. Ah, ganun pala. Mali yung ano ko, guys. Hindi, ganyan. Tama. Ay, tama po pala. Kahit marami, pwede naman. Hindi na, gusto ko po yung tama lang po. Wait. Hala! Mali ito, mali! Ulit, guys. Na-pressure ako. So, tama naman po to. Ay, hindi, ang dami niya. Oo, feeling ko madami din. Wait. Bawasan natin ng 5 pesos. Ayan, balik ka Ito, dyan. feeling ko okay na to. Okay. Pero ano lang siya, no? Yung parang nagbabalo ka lang ng lumpiang Shanghai. Pero ang hirap niya pala. Pero pag tinitignan mo siya kay nanay, ang bilis niya. Meron po bang length? Dapat po ganito siya kahaba. Wala namang... Dito pwede. Walang bibili nito, guys. Ang pangit. Ayun, oh. Hindi pa rin siya. Hindi, kasi ito kay nanay, ito kay anak. Dad po mas masikip siya. Oo, ito. Ito, guys, ito ang perfect. Mali yung kaninang ginawa ko. Ay, ito sobra to na, di ba? So, dapat bawasan. Sa'yo na lang po. Hala. Ano to? Extra large, medium. Tapos mamaya yung ganyan na lang. 95, October 1. Tapos dito napunta kami dito. Pero ang galing po kasi hindi nyo po nakalimutan na... Dinala ko dito. Ayan. Nakailan ka na? So, Isang perfect, yung pangalawa magiging perfect pa. tapos na ako. Dito na yung mga version ng akin. Ayan, ah. So, makikita nyo guys, iba-iba yung size nila. Kasi ito, 25, 20, at sa mga naghahanap ng budget meal, 10 pesos. So, ang isang peraso po nito na yung magkano po? 15 each. 15 pesos each po. Nakadami na siya, guys. Pakita ko lang yung kay nanay. Guys, so ito, tignan niyo siya sa kanya. So, ayan, ang dami na nang sa kanya. Ang dami niya na nagawa. Ang ganda na sa'yo. That kasi hindi mo minamadali. Kung magpe-personalan tayo dito. Huwag ka tawa-tawa dyan. Oh. Ayan po, sige. Nanay Belle, yeah. Kung i-rate nyo po yung pong ginawa namin pagbabalot. Tanan! Sige, nanay, i-rate mo. Yung totoo, hindi ako masasaktan. Paano yun? Yung mababa? Ay! Nay! Okay lang kung ano pong bibigay niyong points. Kasi guys, first time ko lang. Siyempre. First time. 4. 4. 4 over 100 po. Hindi ka pa nakakalahati. Ako po. Okay naman to. Halos makaparehas. So ayun guys, nakita natin ang process ng pagbalot ng suman. Hindi mo na siya biro, actually mahirap siya. Tsaka isipin mo, 2,000 per day. Binabalot mo ng gano'n. Tiyaga talaga. Sinasabi natin yung mga dun sa mga simpleng bagay na hindi natin alam. At pag nalaman na natin kung paano siya nangyayari, mas na-appreciate natin yung mga bagay-bagay. Diba? Ang galing! Realization, nagbalot lang ng soup. Yes. So may last process pa to, Nay, di ba po? So
So guys, tara. Punta na tayo sa last process na paggawa ng suman. Let's go! So, di ba na siyempre may first floor, second floor. Pinag-swap-swap niyo po to. Every ilang minutes po. Every 1 hour nga. Ayan. Ayan na guys, ang last process. Then, after 1 hour guys, eto na sila. Ayan, eto na sila. Taste test guys. Ay, oo nga. Hindi mo kailangan ng jeep talaga kasi nandito na siya. Perfect. Ang rate nito guys sa akin, dahil nirate ako ni Nani kanina ng 4, rate ko to ng 10/10. Kasi masarap talaga siya, no? Ako din, hindi lang sa lasa. Gusto ko siya i-rate para dun sa naging buong process ng pagluluto. 10/10 din. Kasi hindi biro guys, from una hanggang sa pagbalot, hindi biro lang. Nasa mainit na sila area. So ayun, 10/10 sa inyo, Nanay Belia. Ano po, Nanay Belia? G? G! So ayun guys, nakita na natin kung paano nga gumagawa ng suman. At napuntahan natin yung sinasabi na matagal na, sikat na, at masarap na pagawaan ng suman. Alam mo, ang ganda ng experience na yun, no? Kasi first time namin yung guys, tapos ang maganda pa doon, natikman namin siya, di ba? Tapos saktong-sakto pa sa oras natin kanina. So, G ka pa rin ba? G! So ayun nga, Jess, speaking of suman, sa tingin mo, ano yung perfect na kapartner ng suman? Dati kasi sa bahay, nakikita ko lola ko, parang pag kumakain siya ng suman, may partner na baterol. Actually, meron akong alam na masarap na nagtitinda ng baterol dito around sa Angeles. Sakto, nandito lang din tayo sa paligid ng Angeles. So, pwede Perfect nating siya. i-try. So, Oo. ano, G ka ba? G! Ayan. Ayan. So, Jess, dito yung sinasabi ko sa'yo na alam kong merong nagtitinda ng masarap na baterol. At ito yun. Itong Bake Oven Cafe. Ayan, Jess, ito sakto. Ito yung sinasabi ko sa'yo na meron nagtitinda ng famous na baterol dito sa Angeles. So, Ang Bake Oven Cafe. Yeah. So, try natin sa loob. Tingnan natin kung ano pa yung Excited ibang na mga ako. sinaserve nila. Yeah, So, let's go! Ang ganda. Oo, so dito pala siya. Yes. Ayan. Good afternoon po. Hi, good afternoon po. So, ayun guys, nandito na tayo. So, ito ang kanilang mga menu. So, ayan. So, of course, nandito tayo para sa kanilang famous baterol na sinadjust ni Ate Cars kanina. So, of course, yun po yung first order namin. Yes, Dalawa chocolate po. baterol. Tingnan mo to, waffle bibingka. Ayun, sige. Oh, ayun. Isa pong ganun, ate. Nakikita ko din na meron din silang nagte-trending. Ito itong champurado. Yes po. Yun po ang isa po sa bestseller po Oh, sakto namin. pala. Binabalik-balikan po talaga. Oh, guys, perfect sila. So, hindi lang cafe ang nandito. Meron din silang mga silog meals. Ayan, nandito sila guys sa mga menu nila. So, pagpunta mo dito, parang nandito na lahat talaga. So, wala ka nang hahanapin pa. Wow. Parang may hugot. Ayan. For the meantime, habang hinihintay natin yung order natin, I'm excited na ako sa baterol nila. True. Kasi parang perfect na bibingka sila na waffle. At first time nating matitikman yun. Ayun guys. Hintayin lang natin yung order natin. Yan. So excited I'm so na ako. excited. Gina G. See you later, guys. Yan, dito na yung order Yay! natin. Finally. So, nandito yung ating chocolate baterol, yung bibingka, mozzarella, and yung kanilang cheesy barbecue fries. So, ayan, perfect. So, mamaya dadating yung ating champurado. So, for the meantime, try muna natin sila. Okay, cheers! Wow, parang nag-debate lang. Okay, taste test. Sarap. Sarap! So, Bilisan inahawakan tayo. talaga siya. Mainit pa siya talaga. Ah, galing! Yung haba! Oh. Sing haba tayo. Pahabaan. Ah, sige, go! Na hindi napuputol.
Baka bumalik to sa CLTV ah. Babalik natin taste test. Maharap. Dapat talaga pag serve nito, kainin mo na kasi mainit siya, mas masarap siya pag mainit. At ito naman kanilang barbecue cheesy fries. G din to guys, sarap nito. Of course, hindi naman natin kakalimutan ang ating waffle bibingka. Actually, first time kong nakita to at first time kong ita-try. No, kasi hindi siya usual. Diba? Siyempre alam natin yung mga bibingka, iba yung itsura nila. So, ito waffle siya. May cheese siya sa loob. So, nasa loob lahat ng ano niya, aside sa coconut na nasa taas. Sarap, no? Perfect! Sarap! Para siyang lasa, may pagkalasa siya ng biko. So, hindi siya yung usual na champurado na nakakain natin na cocoa powder. Yes. And yung malagkit. Meron siyang iba pa. Kumbaga may twist itong champurado na to. Okay, siyempre hindi naman mawawala ang i-rate natin sila. So, siyempre ito muna, ang mozzarella natin. 8/10 siya sa akin. Ang maganda dito guys, pag serve niya, mainit pa lang siya, kainin niya na. So, para mas ma-feel nyo yung experience din kasi talaga nung pag ganon. ng mozzarella. Ikaw, anong rate mo dyan? Ako 9/10. Ang sarap niya. Juicy Barbecue fries. So, ito, gusto ko siya. 10/10 guys. Mahilig ako sa fries. Tapos ito may twist siya. Kasi yung barbecue niya guys, hindi siya powder. Ano siya, sauce. So, nakamix na siya doon. So, Ako para sa akin, 8.5/10. waffle bibingka. Ito guys, 10/10 siya sa akin. Masarap siya. Yes, ako Ikaw? din, 10/10. Diba? Kasi Sabi sa'yo. mahilig ako sa mga waffles. Basta sa Oo. mga bread. Tapos parang, nandyan na lahat kasi hinahanap mo. Tapos gusto ko pa doon guys, may feel siya talaga siya. Nasa loob yung mga, ano niya, yung mga ibang ingredients. So, hindi siya mahirap kainin. Kasi Yes. minsan kapag kumain ka ng yung usual na bibingka, parang may part doon na walang itlog, walang cheese. Oo, so Dito ito, kahit nakamix na na anong, lahat. kahit saang part, nandoon yung ingredients. And of course, syempre, itong butterol. hindi naman natin makamit ating butterol guys. So, ang butterol na to, my God, 100 Yes, over sabihin ko 10, nga, diba? 100/10. Clap sa kanya. Walang halong eme, guys. As Masarap in, siya. super sarap niya. Tapos ang maganda dito, sa mga iba kasi guys, wala itong pinipig. So, ito meron siya. Ayan, so nakikita nyo, ayan. So, perfect siya. Once na ininom mo siya, may crunchy side siya. Ayan. Ayan, so kung i-rate mo yung champurado, Medyo interesting siya. 9/10 siya sa akin. Masarap siya. Perfect siya, no? Gusto ko yung pagka, ayun to, basta mapino siya. Yun yung pinagkaiba niya. So, 9/10 ako. same ako, 9/10. Di ba? Sarap. Sarap, perfect siya. So, overall, ang rate ko dito is 10/10. Yes, 10/10. Yung Yes. food, yung price, very reasonable yung price niya. And yung mga staff nila, sobrang Very friendly. accommodating. Oo. And then sa place, 10/10 guys, kasi accessible siya sa lahat. Although, medyo maliit yung sa loob. Yes, oo. Pero yun nga, nabanggit namin kanina na dito sa labas, meron silang al fresco. Yeah. Uy, ang sarap nito. Ano, kain pa tayo? G ka pa? G! So, sa lahat ng mga gustong pumunta dito, guys, kindly visit their shop at Santo Rosario, Angeles City. So, ayun guys, we're on to our next destination. So, G? G! Nandito na tayo sa ating last destination, but definitely Ate Cars, na Dali. So, nandito tayo ngayon sa Mendy Complex, dito sa Meaning Road, Angeles City. Yes, just nalaman nga natin na dito raw sa lugar na ito ay merong isang pottery ceramic studio kung saan merong mga nagbibigay ng workshop para dun sa mga artsy and gustong mailabas yung creative side nila. So, G? G! Pag-akyat natin dito sa may second floor, makikita na natin itong Pottery Ceramic Studio. Dito
na tayo ngayon sa potteries. And kasama natin ngayon si Teacher Therese. I started doing pottery in 2021 and then I began teaching in 2023. So first, sa bahay lang. Sa home studio, I just invited some people and then we got invited to teach around the Philippines. And then we established our studio just last year, October lang. So, Wala pa mo natatawa na. Excited ako. First time ko siyang hahawakan. so first, ipa-prep natin yung clay. We do it by tapping yung sides like this. Ay, Diyos ko, marunong ako dyan. Then also, pwede rin sa board. Ganito. Usually, Sabi. so we do this para mag-lessen yung air pockets sa loob. Yung mga nasa likod ng camera, nainggit. Gusto mag-try. With pottery, okay lang kung hindi perfect. So we do it again by tapping, pero mas cupped yung hands like this. Tapos pwede rin i-roll like dough sa board. Ay, gusto ko po. Mas madali ito. Oo nga. Mas nagiging shabit. So we'll start na to open up the clay. So we do it by using the thumb and then putting it in the middle, sa gitna. And then we press straight down. So straight. Kung medyo tough yung clay, you can do it bit by bit. Like this. We'll start to pinch the walls, kaya siya tinatawag na pinch method because you pinch the walls around like this. Like push po siya na. Yeah, kinukurot, pinipinch. Para numipis yung clay. Hanggang saan po siya dapat maging manipis? Kanipis yung ganito. Siya. Like this. So madami pong ganito talaga, no? Yes. So ito dito guys, pwede kayong maglagay ng mga, ang tawag kasi dito, ma'am? Handle. So ayan. Tapos, pwede kayong gumawa yung sarili design. So anything you want guys, pwede nyo gawin dito. Ma'am, parang mga dog food yung heart ko. Guys, tingnan niyo yung heart. Hindi ito, parang siyang dog food. Kasi ito yung din. Umali ba mga ay! Kaya nga, baka mamaya pag inom ko ng kape, tumapon. Butas yung ilalim. So I'll start with the first step, the centering. So I'll wet my hands. First, I'll put a little seal sa baba para di siya maalis. With your finger, here. So in turning it into a dome, I use my fist with my right hand. Then my left hand, I will just shape it. Then, push straight down. Try nyong hindi sumama yung thumb nyo sa pag-ikot ng clay. And then, I'll start to pull outwards. So, you can use again your index finger also. Important dito, i-position your finger sa corner ng wall and ng base. So, dito siya. Tapos yan. Then, use your index finger. Okay lang na gumalaw siya konti kasi widen pa rin naman natin yung butas dito. Medyo numipis na siya sa ilalim. Try kong i-compress, isalba ng konti. Kaya niya, sama niyo po ito. Kasi, pag kasi inalis from the wheel, baka mabuta siya. Oh my God, guys! Ayan!
So guys, dito i-rate ni teacher yung mga masterpiece namin ni Ate Cara. So yan, go teacher! Okay naman sila. Actually, maganda yung design and yung pagka-paint. Ang nagustuhan ko sa boat is naglagay sila ng 3D designs. Ako kasi tinamad ako eh. Nag-paint lang ako. So, ayun, maganda yung mga 3D designs nila na nalagay nila, which give it more depth. Ayun. So, yun. And then, for sa build showing naman, super okay din kasi I have a lot of students who really fail their works na nabubutas. Yung iba, super flat na yung nagawa nila. But super okay yung gawa nila. So, good job, guys. Yay! Hindi pala siya biro. For example, yung mga nakikita natin naka-display sa area nila, parang ang bilis lang gawin. Pero pag ikaw na mismo yung nag-try, kung paano gawin, kailangan talagang makinig sa mas nakakaalam kasi sila yung mag-guide sa'yo. So, thank you so much, teacher po, sa pag-help sa amin. So, Teacher G. So, another day, guys. So, another meaningful na naman talaga. Grabe, ang dami nating na-experience from Nanay Belia Suman sa Panda Cafe. Yes. Tapos pumunta tayo sa Big Big Oven Oven. Cafe. sa Angeles City. And yung kanina naman, dito sa Patis, dito sa Meaning Road, Angeles City. Grabe, lahat yun, guys. Sobrang saya talaga ng experience namin. Kasi aside sa mga first time namin na mga experience, of course, yung food din. Madami din tayong first time na na-try doon. At saka nga rin yung sinasabi ko na yung mga simpleng bagay na akala Yes. natin ganun lang sila kadaling Oo. ginagawa. Pero Mm-mm. pag nandoon tayo dun sa lugar na tayo yung mismo Yes. gagawa, mas na-appreciate Oo. natin yung mga bagay na akala natin eh simple lang. Oo. So, Ate Car, saan kaya tayo pwedeng pumunta sa susunod? Basta,